bukid sa una nga murag bukid bangag-bangag mao na ni siya na equipment to ikabit na ready na ni siya ito niya mong side check karon ay duha ka Italian rin nag check mag-i accept na mo mao na niyang naong so na murag bangag-bangag ang mga tanaw pati mga bato pero gwapo na kayo patag na kayo equipment ni D-Burtak ang tawag kahit sa mga aeroplano karang tower sa airbase sa airbase ayun tanaw sa una napay bato na build isaw ayun na yun sa site ano ni equipment to bago na kayo